What's up mga katrupa? Welcome to my channel and for today's vlog, may i-receive tayong gift. So, yun. Excited na ako kasi first time ko makaka-receive ng ganitong gift nga. So, reporter pa man din ako mamaya sa isa kong klase. Hindi ko na nalilito dahil sa sobrang excited. So, ang kalat ng ko ng background. Sorry guys. So, after ilang months ata akong di nakapag-vlog dahil sa pagiging busy sa school. Grabe. Third year na tayo sisi. Kaya sobrang talagang madaming ginagawa. So, anyways, ayun na nga. First time natin makaka-receive ng ganito. Okay. Kaya I'm so happy and blessed. Update ko kayo mamaya pag dumating na. So, ayun na nga mga katrupa. Dumating na yung pinakaiintay natin na gift mula kay Miss Glenda. Muna sabi ko na. So, napanalunan ko po siya sa giveaway din sa page niya. And I'm so happy about dun sa natanggap ko. So, papakita ko na sa inyo. I-unbox natin. Actually, na-unbox ko na kanina dahil sa sobrang excited na hindi ko na na-capture or na-film. So, ayun guys. Papakita ko na sa inyo in 3, 2, 1. Guys, ito yung natanggap ko. Basket na may brilliant products and then flowers. Bouquet of flowers. Bouquet of flowers. So, ayan. Cute. Meron pang pa-letter si Miss Glenda. Diba? Sana all. Sana all. Bango. So, ayun na nga. Itong flowers. Diba? Ang ganda. And then, dito sa basket, naglalaman siya ng isang set ng tomato micro exfoliating facial set, which is ito yung ginagamit ko ngayon. And then itong micellar, yan. And then dalawang protection cream. Yan, kita ba? Sorry, low quality lang kasi yung cellphone ko. Kaya hindi masyadong makita. Sorry So, dalawa siya. Yan. So, ito pwede siyang gamitin habang while gumagamit ng rejuvenating set. So, yun. Pwede din siya sa mga makakati na part sa katawan mo. So, yun. And then, we have here the Alcolab hand sanitizer. Dalawa. So, meron din kami nito. Pero, balak ko din sana bumili ulit ng ganito since nagpag-giveaway si Miss Glenda and ako yung isa sa winners. So, yan. I'm so happy. And then, we have here Alcolab hand sanitizer ulit. Ano naman siya? 60 ml. Itong dalaw is 40 ml. So, ayun lang guys. Ayun ang laman ng basket. And then, cute diba? Kala ko may pala siya. Meron pang laman. Ay, wala na. So, ayun lang guys. Sana nagustuhan nyo yung video na ito. So, ayun lang. And thank you for watching. Kindly
subscribe to my channel, and hit mo din ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ko. So, yun lang mga katrupa. Bye! See you on my next video! Bye!